sa harapan ng Diyos at mamamagitan niya. Yamang kami makakatulong sa gawain ng Diyos. Ibinanangin namin sa inyo na huwag ninyo sayangin ang pagkakataong ibinigay sa atin ng Diyos. Sapagkat sinabi niya, sa kaukulang panahon ay pinakinggan kita. Sa araw ng pagligtas, sinagdalawan kita. Tingnan ninyo, ngayon na ang panahong nalalapay. Ngayon ang araw ng pagliligtas, ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Muna. Magsigayo po ang lahat. Sabi mo din mga kasalanan mo. Lloyd! Jen Lloyd!